is your number one SM radio station. Love Radio. Subukan na! Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Naranasan mo na bang mabago ang buhay mo sa isang iglap lang? Yung habang may maayos kang career, may mapagmahal at loyal na asawa, may masaya at kontentong buhay, e bigla ka na lang kukunin at dadalhin sa isang sitwasyon na walang katiyakan. Wala naman talagang sigurado sa buhay na to. Pero ang pakiusap ko, hindi ba pwedeng unti-unti at dahan-dahan lang ang pagbabago? Kailangan ba talaga biglaan? Ilang ulit na akong sinusumpong na matinding dysmenorrhea na hindi naman pangkaraniwan sa akin. At bilang nagtapos ng kursong related sa medisina, alam ko naman na kailangan kong ikonsulta ito sa doktor. Likas namang malakas ang loob ko. At sa baba lang ng dental clinic ko, ang clinic ng OB-GYN ko. Nag-set agad ako ng appointment sa doktor ko para kumonsulta. Feb 18, 2019. Unang araw ng konsulta. Ma'am, tumataba ata kayo. Ang sabi ng secretary ng OB-GYN ko. Nakakainis yung mga ganun. Ma'am, good morning! Oo, ang taba mo ngayon. Na good morning ka pati. Nakakaloka yung mga ganun. Wala lang gusto ko lang sabihin na hindi po So, siya magandang pambate. So yung mga sekretary niyo po, kausapin niyo. Okay lang sana kung lampayato talaga yun. Ay, Oo na tumataba. Good dati. yun. Oh. Pero kung halimbawa, Normal yung katawan mo, tapos o kaya, di ba hindi mo alam yung struggle niya eh. Araw-araw nakita mo pawisan Correct, kaka-jogging. kaka-jogging, kaka-gym. Hindi mo alam kung ilang extra rice yung hindi niyan tinira. Pumapasok sa opisina, naka-sauna suit. Correct. Yung kulay silver. Tapos, good morning, tumataba ka ngayon lang ang bate. Nakakaloko. Wala lang, naisingit ko lang. Hindi po siya magandang pagbate sa kahit sino, sekretary ka man o hindi. Pag nakita mo tumataba, dead ka na lang. Kung bansinin. Lunukin mo yung sasabihin mo, ganon. Feb 18, 2019, unang araw ng konsulta. Ma'am, tumataba ata kayo. Ang sabi ng secretary ng OB-GYN ko. O nga po ate, sagot ko naman sa kanya. Sa loob-loob ko, ano bang pake mo sa figure ko? Pera mo ba pinapangkain ko? Ember na talaga ako sa kanya. Nakaka-embay kasi talaga, promise. Embay talaga yung mga ganyan. Palibasa, parang gusto mong sabihin, ano ngayon? At least Dapat ako kasi tumataba ginantihan lang, mo ikaw eh. pumapangit ka. Oo, dapat ginantihan mo ng gano'n. Good morning, ma'am, parang tumataba ka. Uy, parang pumapangit ka. Ganon dapat. Ganon. Hindi na po usor martir yan. Sa loob-loob ko, ano bang paki mo sa figure ko? Pera mo ba yung pinangkakain ko? Naku, ember na talaga ako sa kanya. Pero seriously, my OB looked at me at ang sabi, your tummy looks like you're on your 6th month of pregnancy. Pero ang totoo, hindi naman ako buntis. Nang sumailalim ako sa laboratory, may nakitang mass sa kanang ovary ko. Hopefully blood clot lang. We need to do another test tomorrow for confirmation.
ang bilen ng ubi ko. Kinabukasan, sumailalim na naman ako sa laboratory test. They found out na scientific yung mass at hindi lang siya blood clot. Kinalabutan ako sa balita. Alam ko na ang ibig sabihin nun. Pwedeng cancer ito at kailangan ko nang maoperahan as soon as possible. Binigyan ako ng listahan ng mga dapat kong gawin bago ko gawin ang surgery. Isa doon ang tumor marker na kung tawagin ay CA125. Pag mataas ang value sa result, ibig sabihin may cancer ako. Ang galing nga blood serum lang ang specimen na ginagamit nila, pero halos bumaliktad na ang buong mundo ko. Ang normal value is less than 35. Yung sa akin, 345.38. Kaya naman, alam na this. Confirmed. May cancer ako. March 1, 2019, 1:00 ng hapon. Schedule ng surgery ko. Tumagal ng 5 oras ang operasyon. Tinanggal nila ang right ovary ko na idinaan nila sa bagong proseso ng biopsy na kung tawagin ay frozen section. Sobrang mahal ng procedure na yon na umaabot ng 38,000 pesos. At natanggap ko ang masaklap na findings. Malignant ang bukol na natagpuan sa akin. Kinausap na nila ang asawa at pamilya ko. Kailangan daw tanggalin din yung left ovary, yung uterus, appendix, lymph nodes, at iba pa. Pumayag naman sila dahil wala naman silang choice Before ako dinala sa operating room, napirmahan ko na yung waiver na nagsasabing posibleng maging buy 1, get 5 free ang case ko. At sa dami nga ng tinanggal nilang parts sa katawan ko, siguradong halos 5 kilo ang mawawala sa akin pagkatapos ng surgery. Biro ko nga sa asawa ko, after nito, ready na ang aking beach body. At natapos din ang walang humpay na pagsha-shopping ng mga doktor sa mga laman loob ko. 1.5 hours ako sa recovery room, pero naging maayos naman ang lahat. After 3 days, pwede na daw akong umuwi, and sure enough, gumaan nga ako. Hindi lang 5, kundi 8 kilos ang nabawa sa timbang ko. Ayun pala, kailangan pala patanggal ng appendix. Magpatanggal na tayo para hindi may hirapan. Ang mga doktor ang nag-shopping ng mga lamang loob ko. Pero ako pa ang nagbayad sa kanila. Ang mahal na, ang unfair pa. Ang cute mo, te. Bukas, April 10, 2019. First of 6 cycles ng chemotherapy ko. Hindi ako magpapanggap na matapang. Natatakot ako sa mga magiging side effect ng chemo drugs sa katawan ko, kung saan yun daw talaga ang mahirap at masakit. Pero sabi nga ng daddy ko, na colon cancer survivor, kaya ko daw yun. Siya nga, 72 years old na nung mag-chemo. 8 cycles pa yung sa kanya pero kinaya niya. Pagkatapos ng lahat na ito, marahil masasabi ko na talaga na I'm my father's daughter through and through. Pangarap ko po talaga na magkaroon ng mundong malaya sa cancer. Kung imposible ito, at least sana naman maimbento yung mas simpleng gamot sa cancer. Yung tipong parang bibili ka na lang ng toyo sa kanto. Yung para bang lagnat o sipon lang ang sakit mo. Pinapanalangin ko na sana isang araw, yung cancer ko ay magka-cancer din para tuluyan na itong mamatay. Pero habang hindi pa nangyayari ang lahat ng yan, patuloy pa rin akong mananalangin. Kakapit kay Lord at kukuha ng lakas ng loob sa mga taong hindi nagsasawang samahan at damayan ako
sa pagsubok na ito. Maraming salamat sa asawa ko na talaga namang pinaninindigan ang pangako niyang magsasama kami in sickness and in health. Pinapatibay niyang lalo ang loob ko at binibigyan ako ng mas marami pang rason para gustuhin kong mabuhay pa ng mas matagal. Alam ko naman na malalampasan din namin ang lahat ng ito. I am nothing but a fighter. And in the end, I know and I believe that I can survive. Ngayong araw ng kagitingan, pipiliin kong maging magiting sa pamamagitan ng paglaban sa karamdamang ito. Ako po si Ann, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Fighter yan si Ann Yes, we eh. believe that you are a fighter. Tama. And please continue to do so kasi talagang mahaba-haba pa yung lalakbayin mo. At then kapag ka may mga nega-nega, yan, katulad ng sekretary nagsasabing mataba ka. Tampalin mo. May karapatan ka. Lagyan mo na maraming bulak sa bibig. Lagyan mo ng busal, namatahimik ka talaga. Kasi kinakailangan mo lang ma-master yung diversion. Yan, Dapat diba? positive yung feeling. Correct. Kasi Walang stress. Oo, ang dami kong kakilala na meron silang kaibigan o kaya kamag-anak mismo o sila mismo na nilalaban yung cancer. At yun yung lagi nilang sinasabi, kailangan hindi ka magi-give up. Kasi pag nag-start na yung sarili mo o yung utak mo na nagsabing hindi ko to kakayanin, nag-uumpisa din yung katawan to follow eh. Tama. Ganun Bumabagsak lalo din Oo, yung immune system. Kasi yun yung kinocommand mo sa utak mo. Ganun yung nangyari dun sa isa kong kaibigan eh. Kasi Nung nag-start, parang Tama. gumaling ba? Hindi ko kasi masyado maintindihan. Tsaka ayokong intindihin. Kasi ba't ko siya intindihin, di ba? Para hindi ko Marami siya ka pa ibang problema, Oo, di ba? Hindi, tsaka ayoko siyang i-attract eh. So Oo. parang, yung iba parang they go through the chemo but it's not, tama? Tama. Tama ba tangyan nyo? It's not definite na you are cancer-free or there is no such term as you are cancer-free. Parang ganon. Basta, yung pangalawang beses na nalaman na hindi pa pala siya okay sa cancer or meron pa pala, nag-give up na siya. Yung utak na sinabi niya, hindi ko na kaya, hindi na kaya ng katawan ko. At yun na, dire-diretso na. Pero may mga kakilala ako na grabe lumaban. No! Oh, Cancer lang yan. Hello! Wala yan. I can survive. Ganun. Tapos hanggang ngayon lumalaban sila. So yun yung gusto naming sabihin sa iyo, Ann. 'Di ba ngayon sinasabi mo that you are a fighter. Naway talagang panindigan mo yung nararamdaman mo na fighter ka and isasama na kita sa prayers ko. Tama, yun yung siguro unahin mo. Kailangan mindset, i-develop mo sa sarili mo na kakayanin ko ang lahat ito. Ito yung problema binigay sa akin ni Lord, kakayanin ko to. Tama. Kasi wala namang problemang binibigay sa atin ang hindi natin kakayanin. Although syempre ang dali-daling sabihin, palibasa wala kami sa sitwasyon, 'di ba? Kaya talagang ang prayer namin talaga sa iyo, Ann, yung tingnan mo 'yan, 'di ba? I think that you have a very positive outlook. Kasi Doon mo umpisahan, kasi tingnan mo, hinalo, 'di ba, for you to say na nag-shopping yung mga doktor ng laman loob ko, 'di ba? Nako, 8 kilo yung natanggal sa akin. Bed ready na ang beach body ko, 'di ba? So, ibig sabihin merong leaning ka talaga towards the positive side. No? So, Tama. ipagpatuloy at ang prayer namin anyway, mapagpatuloy mo yan kasi mag-uumpisa ka pa lang sa chemotherapy, yung paglagas ng buhok, yung mga side effects, yung mga Paggastos ng ganon. malaki. Oo, tsaka masakit Yung daw pain, kasi. yes. Oo, masakit daw kasi talaga, 'di ba? Sana kaya ang prayer namin is for you to maintain that positivity. Kaya kinakailangan positive kasi tayo sa katawan natin, presence yung cancer cells. Yung cancer cells kasi, pag dumami yan sila, dapat zero yan eh. Okay. Pero nandyan lang yan sila. Yan yung mga cells na
hindi siya na nag-stop mag-grow. Yung normal cells kasi natin, alam niya pag nagbigay signal yung katawan na mamamatay, mag-stop siya. So, hindi siya nag-grow. Okay. Itong cancer cell, tuloy-tuloy siya na nag-grow. Dapat hindi nag-grow. Oo, dapat hindi siya nag-grow. So, yun, abnormality ng cells. Oo, Kaya dapat... kaya siya 354 yung kanya, tama ba? Ang normal parang 35. Actually, oo. mababa na yung 354. Meron nga ako na doon na 26,000. Ah, talaga ba? Oo, yun yung matataas na. Grabe, no? Pero kayang-kayan. Wala pala ikaw, girl. Oo. Kayang-kaya mo yan, girl. Fight, Malalagpasan fight, fight. mo yan, Oo. Kayang-kaya basta be positive lang kasi yung brains kasi natin nagsisend din siya ng mga chemicals sa katawan natin na nagko-command eh. Correct. So once na nag-give up ka, yung utak mo, yung katawan mo susunod. So tama. Totoo yun. Doon ka, It doon ka happens. mag-dwell dwell on the positivity para hindi bumagsak yung immune system mo. Kaya mo yan, ate. 'Di ba? Hirap talaga magkaroon ng ganyang klase ng sakit. Pero again, malalagpasan mo yan. Yun yung paniwalaan natin, yun yung panghawakan natin. At saka maganda yung ginawa mo, ate girl, ha, na parang alam mo although kasi nasa medical side ka, so alam mo na parang kailangan mo talaga magpa-check up. So, yun yung mga kailangan po nating gawin. Kapag may nararamdaman tayong parang feeling natin may abnormality, ganyan, wag na natin patagalin pa. Correct ka. Wala, naninervous tuloy ako. Inisip ko tuloy, buti nila sa pamilya namin walang cancer. Tatay ko Sagittarius, nanay ko Pisces. Yung isa Taurus. Yung isa naman Libra. So walang cancer. Hindi kasi ang cancer can strike anyone, di Oo, ba? tama. Yun yung Traidor na sakit kasi, nakakainis kasi talaga siya, promise. Usually natitrigger kasi yan eh, lalo pag stress ka palagi. Naku, patay tayo dyan. Kaya ako yung magpa-stress. Kaya ako tumatawa lang ako lagi. Pag tumatawa ako, tumasagad-sagad na eh. Baka yung huling tawa ko na to. Oy, grabe. Pansinin nyo yung mga cancer patient, usually yung mga tao na maraming pinagdadaanan. Masyadong stress sa buhay. Pero not necessarily kasi meron ako mga kakilala na hindi naman sila stress. Meron din naman sa genes talaga biglang Meron, triggered oo. lang. Tama, pero genetics pwedeng lifestyle, Oo. pwede sa kinakain mo. Hindi mo talaga masabi buwisit yung cancer na yan eh. Tama nga si Anne na sana dumating yung araw na Magka-cancer. magka-cancer yung cancer niya. Para mamatay na silang Sila lahat. mag-away-away. Oo, Di ba? Cancer mag-away-away sa sila. So cells ang tinitira dito. Hala, meron pa man din nag-offer sa akin ng stem cell Kemerut. Ang mahal lang. Yung ano- Pero yung stem cells daw, yun talaga yung ano eh. Kasi your cells, they have to continue to be healthy. Ganun. Ang mahal lang. Yung sa chemotherapy kasi, yun yung pinapatay niya yung cancer cells. So may possibility na tatamaan yung mga normal cells. Kaya naghihina. Kaya nakakaramdam masakit. ng pain. Kaya masakit siya. Ay. Hirap naman yan. Ang hirap talaga ng ganyan, ate girl. Hindi po talaga madali. And ikaw na mismo yung nagsabi na you will not pretend to be okay. Pero kayang-kaya Pero, 320, maliit lang yan eh. Yung meron pala kilala mga ko, 26,000. 26,000. Ano, survivor na? Almost Ongoing. ngayon, 12 na lang yung ano niya kasi lately nung nakausap ko, 12 na lang 12 pieces na lang 12 pieces? From 26,000. From 26,000. to 12 pieces? Oo. Ganun. Pero dapat zero yan eh. Dapat para zero. masabi na cancer-free ka. Oh my gosh. I hate cancer. I don't like cancer. So, Pati yung mga... Sagittarius pati- na okay. Oo, buti na lang I'm a Sagittarian. Ako, Capricorn. Pasensya na sa mga cancer na nadamay po kayo yung zodiac nyo. Tama yun. Naniniwala naman siya na talagang malakas ang paniniwala niya. Talagang nananalangin siya. Kinig-kinig ka lang sa amin. Mali mo makatulong kami sa happiness mo, girl. Kasi tambalanista ka pala namin, di ba? Correct. Tama yun. Smile every day. Keep on smiling. Laugh ka lang lagi. Ganon. Keep smiling. Keep shining. No one else can stand Gawin namin para mapasaya for ka. you. For sure. That's what friends are. Tinuloy. Nakakainis. Tumigil na nga kami. Tinuloy ko pa. Visit. Oh, basta yun, Tama yun. and yun din, regular check-up is key. Naku, magpapa-check up na nga ako. Yan yun eh, malamang cervical to, no? Cervix eh. Oo. Malamang, kasi ano eh, Ganon din, usually pareho din sila, cervical din Oo, yun. cervical. Ay, yun yung kakilala Oo, mo. yung kakilala ko. Hala, buti na lang wala kayong ganun. Ano yung sa mga lalaki? Ayaw magpatalo. Prostate. Prostate. Yan, Oo, oo. prostate. Yun. No? Tapos yung pag may mga lumps sa ano,
magpapacheck up na nga ako. Kasi minsan may mga lumps ako sa dibdib. Pero kasi lagi ko siyang iniisip na milk kasi siya na namuo. Hindi usually din yan sa pag-menstruation sa delay, nagkaka-lumps din yan, nagkakaroon din Oh, yan. dati ka kasing girl, di ba? Alam mo yan. Hindi, yan Yung mga bukol, pinatanggal na. Pinatanggal na nila. yan yung mga turo sa akin ni Maring Salome. Oh. Papa, ayun nga, no, magkikita pa lang kami, doktor. Papatouch tanong-tanong ka din. Oo, magtatanong. Oo. Kasi hindi siya umaalis. Hala. Pero don't worry, partner. Masamang damo. Alam mo yung Adam's apple mo bumaba lang ng konti. Baka yun lang Sabi niya, yun. naawa na ako sa lalamunan Oo ng nga. taong to. Tama. Oh, Bababa lagay- ako. Bakasyon mo, bakasyon mo na sa dibdib. Hindi, tsaka breastfeeding ako maaari kasing lump. Sabi niya, milk maliit ducts. naman dibdib niya, doon ko na lang po pesto. Kaya lumaki. Adam's apple ko po yan. Pambira, nakakaloka. Tinatawanan lang namin to. Nagtatawa-tawanan lang kami pero totoo, kabisyo yun lang talaga. Please stay happy, continue to fight, and be positive. Yes, we love you, Ann. Go, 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 and we hope to meet you soon. Yes. Salamat mga kabisyo. Kayo po ay nakaantabay dito sa amin sa Love Radio. Enjoy the rest of your holiday. Kung ano man yung gagawin nyo ngayong araw na ito, ingat, ingat, ingat. Muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.